So, ito na yung DIY na PVC trunking natin or cable tray. Improvise mula sa karton. Tapos yung full length niya is 120 yung full length niya. So, ang gagawin natin dito is magbabali tayo ng 45 degrees. Yun yung goal natin. Paano mag-bend ng 45 degrees. So, gumawa ko ng sarili kong sukat. Bale, itong 120, dinivide ko siya sa 3. Bale, meron akong 40. Bawat, bale, 40 cm. So, yan. 40 cm. Ilalagay tayo ng marking sa 40 cm. Ayan. Ito na yung sukat natin na 40 cm. Mula dito sa kabilang dulo. Ayan. Tapos ay kuha tayo ng protractor para makuha natin yung exact 45 degrees. Nilalagay lang natin yung protractor natin sa baba. Tapos ihati natin yung 45 divided by 2 kasi dalawang sides yung ikakat natin. Meron tayong 22.5. Ang gagawin ko, detailed ko lang yung protractor ko hanggang sa 22.5. Ayan. Parang dyan. Yan na yung niya. Dito ako mag-margin sa 0. Ayan. Tapos, ganun din sa kabila. Detailed ko lang siya ng 22.5. Parang yan. Ayan. 22.5 degrees. Okay, 22.5 degrees plus 22.5 degrees. Ang kuha natin is 45 degrees. Paangat to. Kaya magka-cut tayo, V-cut. Ang gagawin natin. So, yan. Tapos, yan na yung ating 45 degrees. Tapos dito, sa side na to, kasi ito yung cut natin. Ma-marginal lang natin yan ng straight. Gamitin natin itong 30 by 60. Ayan. Ito yung ikakat natin. Ito. Ayan. Gamit yung ating gunting. Kakat natin siya. Ayan. Kakat natin siya. Yan.
lang natin. Ito yung 45 degrees natin. Sama yung kabila. Yan. Yan. So, yan. Meron na tayong bikat. Pag i-bend natin siya, ayan. Yan din sa kabila. Sa kabila, kasi hinati ko siya sa tatlo, yung 180. Bale, susukat ulit ako dito ng 40 centimeter. Ayan. So, dito yung 40 centimeter ko. Ayan. Ayan. Tapos, margin ulit ako. Ayan. Tapos, tulad lang ng ginawa natin ng una, susukat ulit tayo ng 22.5 degrees para makuha natin yung exact na 45 degrees. O kanina, nag-V-cut tayo. Pataas yun. Yung angulo pataas. Ito naman, mag-A-cut naman tayo dito para sa angulo na pababa. So, tilt ko mo siya. Sorry. Yan. Yan. Ganito yung ginawa ko kanina. Ilagay ko sa center. Itong guhit na to. Bale, naka 90 siya mula sa base. Pagkatapos, tinilt ko lang siya. Naka-steady pa rin yung point niya dun sa dulo ng guhit natin. Tilt natin hanggang 22. So, yan. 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 Tapos, nag-margin ako dito sa 0 mismo. Kasi, ito yung line niya eh. Straight line. Kaya dito ako nag-margin sa 0, hindi dito sa pinakadulo. Tapos, ganun lang din sa kabila. I-tilt lang natin ulit yung protractor natin hanggang 22. Sa dito na side, parang tansyahan lang to dito kasi parang margin ulit natin. Yan. Pagkatapos natin makuha yun, 22.5 plus 22.5, 45 degrees. Mag-margin ulit tayo. Kanina naka-V-cut tayo, paangat na bali yun. Ito naman, mag-i-A-cut tayo. Pababa naman, paano naman ito? Side. Andun sa kabila. Ay, sorry. Yan. Tapos, ano lang din. Kakat natin ito dito sa baba. Yan. Yan din dito.
Meron na tayong mga linya. Ito yung ikakat natin. Tsaka ito. Ayan. Natin yan. Ayan. Tapos na yung cut natin. Ayan. Ayan, pagkatapos nating makat, ito yung A-cut natin. Ginupit natin kanina. Tapos, ito naman yung V-cut. Ginupit natin din kanina. Gagawin natin, i-tape natin siya pag ganyan. Ito, tape natin. Tape natin siya. Siguro, yan. Yan yung V-cut natin kanina. Tapos, yan din yung isa. I-tape lang din natin. Yung i-cut. Yan. Yan. Yan, tapos ko na siya ma-tape. Yan. Naubos ko na yung tape ni mama kaya matibay na siya. Kakabit na natin siya gamit yung spirit level o yung level bar. Pagkatapos ng mga cuttings natin tsaka pagdikit-dikit, ito na yung resulta. Ito yung mula dito, papunta rito, 40 cm. Tapos mula dito naman papunta rito, 40 cm. Mula dito papunta rito, 40 cm. Overall din, 120 cm. Ngayon, ikakapit na natin siya sa wall. Gamit ang ating spirit level or yung level bar. Yan. Katikit natin ng ganyan. Lapit. Lalagay lang natin yung level bar natin. Yan. Tapos isiguraduhin natin na nasa center itong bubbles. Yan. Yun yung level niya. Tapos dito na point naman, susukatin natin, meron tayong 45 degrees. Ito. Nalagay lang natin siya, tapos isi-sure lang din natin na nasa gitna yung ating bubbles. Yan. Yan. Tapos dito naman, ganun lang din. Susukat lang din natin yan. Dapat nasa gitna yung ano natin bubbles. Yan, pagkatapos nating madikit yan, mas screw, tapos na.